Dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah. Hi guys! Today, we're here at Sorsogon City and we're approaching. Dadaan tayo sa coastal road ng Sorsogon City dito sa Rompeolas. So yung dinaanan natin ito ay SM na. Nandito na rin yung terminal, dinaanan na rin natin. So kapag nabuo na yung SM City Sorsogon, sa likod lang no, nandun na yung coastal road and pwede nyo na rin kayong diretso mamasyal. Bongga! So now, we're here at the Sorsogon Coastal Road sa Rompeolas. It's my first time na maglakad-lakad. Yay! It's nice. Napakatagal na to na camera. And yung gamit ko na lens ay Nikon 55 300mm. Gulo-gulo ang buhok. I could say na maganda yung place. Ayan o. Maganda siya for mga nag-jogging and mga nagbabike. And sa mga gusto ring tumambay lang, mag-muni-muni, yes, maganda rin siyang lugar. Ang pinakamaganda talaga dito is the sunset. Although, wala siya ngayon kasi nga medyo maulan dito sa Sorsogon noong mga nakaraang araw. So, dapat dyan yung sunset niya. And napakaganda ng sunset dito sa Rompeolas. Kung makakahanap ako ng mga photos ko before, maglalagay din ako dito. I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move. Yay! So we're here sa Rompeolas. It's my first time dito. So first time ko pumunta dito sa Rompeolas Port. Napakalawak, ang ganda. Yan o, ang ganda. Pwedeng tambayan. Parang bago pa lang tong port dito. Kasi nung nagko-cover ako dito, parang wala pa naman to. So ngayon meron na. So nag-parking lang kami, din tatambay ng konti. Kasi marami rin namang tumatambay. So tatambay lang kami ng konti. So sobrang ka-excited naming bumaba, nakalimutan ko ng mag-mask, no? So nakakahiya. Kaya bumalik ako ng sasakyan, kumuha ako ng mask ko, tapos kumuha pa ako ng mask ni Alon. Kakaloka. What's that? Hindi ko alam kung ano yan, baby. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense. Yan, so we're here at one of the cargo ships here in Sorsogon, and wala lang. Parang may mga pumupunta-punta kasing mga tao, so wala lang. Na-curious lang kami din, nakisabay. Ngayon, baba na kami. So, yan!
nakatapos na tayo mag-pictorial and hanap tayo ng kainan. Let's go! Let's go. So, hanap tayo ng pagkain natin dito sa Rompeolas ngayong gabi. Snack muna tayo, then mamaya may pupuntahan tayong masarap daw na kainan na nirecommend ng ating kasamahan ngayong araw na ito. Sunset. Diba napakaganda talaga ng sunset dito sa Rompeolas. Ang ganda. Pababa na siya. So, nagtusok-tusok kami dito sa Rompeolas. Yung kinuha namin ay takoyaki, jumbo, dynamite, at syempre, pag tusok-tusok, kwek-kwek, at fishball yan. Yay! So, let's eat! Try natin yung takoyaki. Yan ang takoyaki. Yung kabila, sangyog. Ay, ito takoyaki samgyup. Ito. Straight na. Ano ibig sabihin? Sangyog na. Masarap din, magustuhan niya ni Alum. So, this one naman is takoyaki, but it's sangyup flavor daw. Let's try! Sarap! Happy birthday! Sarap! Yummy? Okay. Talaga. So ngayon, first time ko matry yung dynamite na jumbo. First time ko rin makakita ng ganito kalaking dynamite. So susubukan natin yan. So here's the jumbo dynamite. Pagka ang dynamite ay yung sili na may mga karne sa loob. So let's try. Laki oh. Gusto mo, boy? Ha? So, ayan ang sili sa loob. Sili. Yung dynamite, may cheese din siya sa loob. Kalamansi. Kalamansi. Lagyan natin ng kalamansi. Gusto mo? Yes. By the way, mga momshies, nandito tayo sa Overtime Diner. Overtime Diner dito sa Rompeolas. At nag-order kami ng pansit gisado na may lechon kawali on top. Kain tayo. Lechon kawali. Ang sarap ng pansit, lalo na kung lalagyan mo ng kalamansi. Eh ako, bias ako mahilig ako sa maasim, kaya gusto ko yung maraming kalamansi. So masarap siya.
May hinihintay pa kami na quesadilla. Ayan, so naghihintay pa kami. Sa pang-order namin ng quesadilla. Gusto ko nang kumain. Nagugutom na ako. Go! Alan, are you happy? Ganito. Alan, thumbs up. Alon, pag natin ganito. Alan. So here's our quesadillo. Ano? Quesadilla. So yan, ang ating quesadilla by the Overtime Diner. Quesadilla by the Overtime Diner. Gusto mo? Parang pizza. Masarap. May cheese yan. Yummy. Dito sa Hilera, maraming iba't ibang pagkain. We're here at Overtime Diner. And masarap din yung pagkain nila dito. So yun nga, andito na kami sa bahay at kakauwi lang namin. Ito ay 8:10 na ng gabi. So na-enjoy ko talaga yung aking araw at gabi. A day till night in Sorsogon. Tama ba? So yun, na-enjoy ko talaga and thank you so much sa pagsama sa akin. Hanggang dito na lang tong vlog na to. So see you on my next vlog. If you like this video, don't forget to give it a thumbs up and subscribe na. So yun lang, give it a like and share, comment, and siya. Bye-bye! Thank you! Ikas akong pangiturugan, dali ka malingawan, bukun kang mamipitan. Gari sirang kang aldaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandiklong. Aloy na kong nag-aalat, yan na ikas akong naanap. Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarang.